Dre, wala na. Dre! Pinilog na tayo masyado sa magad. Dre, huwag na masyado tayo sa magad, Dre. Ha? Huwag na tayo masyado sa magad. Sabi dito. Tingnan natin, diyan masasagad. Dre! Andito na po yan sa taas natin. Ang taas. Yo. Andito na po yan sa taas. Dre. Saan tubig? Sayang. Ha? Bas terminal yata ako eh. Oo, bas terminal. Bas terminal, pero ko dito kami sumasakay ng dito ko eh. Dito sumasakay dito ko eh. Tango ko! Kaya ko lang pala. Hindi ko ba? Kaya kaya ito nito sa ito. Ha? Ang sayang ko rin ito yun.
pati stable ko mo. Saan tayo bro? Ay tayo. Ang patong store dito. Sali ba? Pangalawa ata, pangatlo. Kabila, wala ba? Wala ka sa loob. Kaya na ako yung sensor. Kaya na ako sa sensor. Open area yata yan. Open area yan. Open area yan. Kaya ba? Yung bako yun. Nagulat hindi yan kasi wala akong photo. Tayo sa floor. Dami sa second floor. Dito sa kabila.
Ayan, may linya, Dre. Kuha mo, Dre. Kuha mo yung linya nila. Sa amin wala. Ayun yung meron. Wala rin. Yo, Mama Sandra yo. Mario. Meron na tubig, sir. Tayo Eric, kaya mo lang yan. Ano all? Sabi mo naman kami naman, tingin naman kami. Ayun, meron na rin. Wala nga eh. Saan naman eh. Dami na naman tao. Dami na naman tayo. Mil, BA mo. BA mo. BA mo, wala na naman. Dito? Kaya ko lang eh, kaya ko pa rin. Ito sir oh. Kaya naman. Kasi wala akong tubig. Kaya naman talaga eh. Ano, tubig na kayo? Ay, wala. Alam, meron.
Lakas tayo. Wala ano, kailangan ano, dami ka bibigay. Ang lamig ba? Ay, lamig. Pamaili na lang masingil. Parang pamaili eh. Yan. Kasi. Huwag mo na dyan ang flash. Magandang walang flash eh. Hindi ka, diba? Yato mo lang. Kanina, wala eh. Ang init sir, di makuha. Kiri ko pa ako. Tama na ako. Wait. Oh, sorry. Duno. Ha? Sino? Hindi ba?